Right there. I want to take a string. I tried to play it lightly, but that would have made that sound.
Linya to the Office of Civil Defense, Regional Office number 8. Nagkada-latest na update na ini na kanunod. Ito ang OCD, may pag-central ang managing bahasan ni mga katulog. Ang number of evacuees. Nakira ba di dahili mas karupa na ito mga na-evacuate. Ito waray wantas na paghinuran. Ito waray wantas na paghinuran.